ko siya ng ibang effect or ibang, ito ang ginagawa ko sa tuna ko. So guys, pag itong tuna namin dito, ito gamit ko, ano ba ito? Yan, tuna, ano ba ito? Tuna, cold tuna. So yan, flavor niya, olive oil, may malaki niyan guys. Yan, kung marami kayo, di malaki na lutuin mo, pero ako, malit lang dahil ako lang mag-isa. Ito ang mga ingredients natin guys, onions, itlog, chili, garlic, oyster sauce, kahit konting oyster sauce lang, magic sarap, and talbos ng kamote guys, na all-time favorite. So yun, napakasimple lang ito guys ha. First guys, maglalagay tayo ng konting mantika lang kasi ang tuna, may mantika na siya, o pwede nyo gamitin yung mantika ng tuna. Konti lang kasi mantika ng tuna na to, so konting-konti lang guys, yan. So kita nyo, napaka-konti lang. May tirang mantika ko kasi ito, kaya nilagay ko doon, hindi ko nilagay sa, may mantika kami sayang naman to, so use oil yung ginamit ko dito. So kita nyo itong tuna, may mantika siya, konti lang, so lalagay, yan. Lagay din natin yan. So yan. So yan, mainit na siya guys. Kasama sa saucepan, sibuyas. Pwede nyo guys kumain si bawang. Inuna ko lang sibuyas kasi ayos na masunog si bawang masyado. So yan. Translucent na tayo yung sibuyas natin. Pag ganyan na yung kulay, ilagay natin si bawang. Ayan. Mahilig kami sa bawang guys. Ang husband ko. Sobrang hilig sa bawang. So ito yung ginagawa ko talaga sa tuna ko. Every time may tuna ko. So, gusto niyo pasarapin pa yung tuna nyo, pwede itong gawin. So guys, mahilig ako sa chili. Mahilig kami ng husband ko sa chili. Lagi pag pinagluto ako, laging may chili. Healthy sa inyo guys ang chili. So yan, nakikita ko. Amoy ko yung chili. So yan, lagay na natin si tuna. Ang tuna guys. Dito kayo mag-ingat kayo kasi nakalsik talaga yan. Huwag kayong magagawa. Ayan. Lagyan natin ng pepper. A little bit of salt. And then, lagyan natin siya guys ng unting oyster sauce na yun. Kunting-kunti lang guys, pampalasa lang. Pwedeng wala ng oyster sauce. So yan. Oops, tatlong patak lang yun guys. Maalat kasi ang oyster sauce dito. So yan. After nyan, ilalagay ko na si talbos ng kamote from my garden. So yan. Kung papansin nyo, mas marami ang talbos. Liliit niyan guys, kaya okay lang. Saka may talaga ako sa talbos. Hindi na ako nabili ng spinach. Pero yung husband ko, nabili siya ng spinach para sa salad. So habang naluluto na yung talbos guys, lagay ko na ang egg. Si egg. Lagay natin si egg. Tapos, talaga natin ng magic sarap. Tapos ng magic sarap guys, haluin na natin siya. Kikita nyo ba? Parang malabo. So ayan siya. Haluin mo siya. Haluin. So yan. Pakayin nyo na yung kalan nyo kasi mainit na siya. Naguluto na siya through that init. Tawag ko dito guys, kinisang tuna na may talbos ng kamote. Tapos, yan guys, ang sarap. Matsura ko lang. So guys, titikman na natin.
Plating time! So, ayan na siya guys. Kain, mga let's eat! My God! So, yan. Tabingi tayo. So, yan guys. Sana nag-enjoy kayo sa video ko. Simpleng pagkain. Pwede nyo pagandahin or pasarapin pa or pwede nyo dagdagan. Mag-experiment kayo. So, napakasarap siya para sa akin guys. So, try nyo din. Tapos, mas masarap siya pag nakakamay. So, super. Sarap niya. Lalo pag may talbos ng kaputi. So, masarap talaga ako guys. Tapos, ang sarap. So yun guys, thank you for watching my video. Hope you like it and don't forget to subscribe.